So ayun, na-expose na natin yung pinaka-internals ng Chromebox CN62 na Asus. So makikita niyo yung loob niya, may extra pa ditong DIMM slot o memory slot. Pwede niyo siyang lagyan ng additional 4 GB, no? So in that case, magiging 8 GB siya. Pwede rin naman dalawang 8 GB, magiging 16 GB siya, no? So ganun lang kadali mag-upgrade ng memory. Ulitin ko, pag mag-upgrade, yung pinaka-kanal niya, itututok niyo dito sa may pinaka-gatla, no? Dito. May gatla yan. Then yung pinaka-kanal nito, tututok niyo doon. Pagkatama, hindi mahirap, no? So, i-push mo siya, then i-press down. Maririnig nyo, tick, tumunog siya. So, yun, okay na yun. Na-upgrade mo na, Brad. Then, tanggalin mo lang ulit dahil tutungo tayo dito sa pag-upgrade ng SSD. Sa pag-upgrade naman ng SSD niya, nakatago yung SSD sa ilalim nitong WLAN o WLAN card. So, ang gagawin mo, tanggalin mo lang tong ang pinakamadali pala para huwag nyo natanggalin tong dalawang module na to, itong dalawang wire na yan, is irekta nyo ng tanggalin tong screw na to. Yan, isa lang naman siya eh. Yung screw nitong WLAN, no? Para di na kayo mahirapang magtanggal nitong antena baka kasi hindi nyo pa makabit ng tama. So, tanggalin nyo lang. Ayan, tabi nyo lang yung tornilyo. Then, dahan-dahan nyo siyang tanggalin. Yan, nakalutang na, di ba? Yan, oh. Hindi ko tinanggal yung wire, no? Pero natanggal natin. So, yan, naka-expose na yung M.2 na SSD, which is compatible din dito sa may ikakabit natin na 128 GB na solid state drive. No? Yun, no? Nag-autofocus. Okay, so, kabit natin siya. Be sure na tuyo yung kamay ninyo. Okay, so gamit tong Phillips screwdriver. Yan, tanggalin nyo lang yung luma. Usually kasi pagka Chrome OS, 16 GB lang talaga yung naka-install sa kanya. So, dahil sa ginawa natin siyang Windows 10, mas maganda i-upgrade natin siya. So, ito, bye-bye. Kabit natin ngayon tong 128 GB na SSD, no? Kakabit nyo lang siya. Pagka ikakabit nyo, kung paano nyo tinanggal yung luma, ganun nyo lang ulit ikakabit tong bago, no? So, mapapansin niyo may itong pinaka-surface na to may sticker, yan na nasa taas. Itulak nyo lang siya, pak, papaloob. Kailangan isagad nyo siya, dahan-dahan, baka maputol. Then, pagka sagad na siya, makikita nyo kung tama, kasi pagka prines down nyo siya, ayan, pwede mo pa rin siyang itornilyo, no? So, pagka tinornilyo mo siya, kabit mo lang yung tornilyo. Yan, kinabit ko na yung 128 GB natin. Tapos, balik mo lang itong Wi-Fi guard nang hindi tinatanggal itong dalawang antena. Kabit mo lang ulit yung isang tornilyo niya. And, screw down siya. And that's it. No? Andali. Easy Bugatti, no? Kabit mo lang itong cover niya. Yan. And pwede mo na siyang isara. Usually, pagka sinasara ko siya, pinapatang ko siya ng 3 super glue drops, no? So, yun lang. Ganun lang magpalit at mag-upgrade ng SSD at ng memory nitong Chromebox CN62 ng Asus. Thank you.